Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na bibigyan natin ng buhay ngayon ay ipinadala ni James mula Vietnam. Ganito ang sinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang James. Isa akong OFW at nandito ako ngayon sa Vietnam kasama ang aking pamilya. Hindi ko nakita ang tatay ko dahil ayon sa aking ina, bago ako isinilang, ay nangibang bahay ang aking ama. Kaya mag-isang itinaguyod ni inay ang dalawa kong kapatid hanggang sa magkaroon sila ng sariling pamilya. Gusto kong simulan ang pagkukwento noong magtatapos na ako sa kolehiyo. Nasa bansang Cambodia noon ang kasintahan kong si Nika. Malapit na akong magtapos, Nika. Alam mo, excited na akong sumunod sa'yo dyan sa Cambodia. Gusto ko ring magtrabaho dyan. Basta tapusin mo muna ang pag-aaral mo, James. Ang gusto ko, matapos ka muna bago ka sumunod dito sa Cambodia. Oo, Nika. Tutuparin ko ang pangako ko. Natatapusin ko muna ang pag-aaral ko bago ako sumunod dyan. Dapat lang. Magagalit ako sa'yo pag di mo tinapos ang pag-aaral mo. Ikaw naman. Nangako ako sa iyong magtatapos ako. Kaya huwag kang mag-alala. Bago ako sumunod dyan sa Cambodia, graduate na ako. Ayokong magtampo ka. Kaya dapat lang natuparin ko ang pangako ko sa iyo. Hindi lang yan. Kailangan mong magpaalam ng maayos sa nanay mo. Alam mo namang dalawa na lang kayong magkasama sa buhay.
Gagawin ko talaga yan, Nika. Ayaw kong mangibang bansa nang hindi nakakapagpaalam ng maayos kay inay. Sigurado ka ba dyan sa binabalak mo, anak? Opo, Nay. Gusto ko talagang sumunod kay Nika. Ay, hindi sana kita papayagan. Kasi ikaw na lang ang kasama ko dito sa bahay, anak. Pero ayokong maging hadlang sa mga pangarap mo. Ibig bang sabihin yan, Nay? Payag ka na? Ano pa nga ba, anak? Wala naman akong magagawa. Kabisado kita. Kung ano ang gusto mo, kung ano ang pangarap mo, tutuparin mo. At lalo pang hindi kita mahahadlangan dahil nandun ang kasintahan mo. Salamat kung ganun, Nay. Huwag kayong mag-alala. Lagi ko kayong tatawagan pag nandun na ako. Anak, Pero bago ang lahat, kailangan munang magtapos ako. binabati kita, anak. Tapos ka na sa kurso mo. Salamat sa iyo, Nay. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakapagtapos. Salamat po sa mga sakripisyo nyo. Obligasyon ng magulang na mapagtapos ang anak. Kaya wala kang dapat ipagpasalamat sa akin. Ginampanan ko lang ang responsibilidad ko. Nay, Ngayon at nakapagtapos ka na, ano na ang balak mo, anak? gaya po ng sinabi ko sa inyo noon, mangingibang bansa ako. Susunod po ako sa Cambodia. Sisimulan ko na ang pagproseso sa mga kailangan kong dokumento. Si Nika ang tumatawag. Hello, Nika. Congratulations, James. Binabati kita sa pagtatapos mo. Salamat, Nika. Aayusin ko na ang mga papeles ko. Nakapagpaalam na rin ako kay inay, kaya wala nang problema. Makakasunod na ako sa'yo dyan sa Cambodia. James, may sasabihin ako sa'yo. Yan ang isang rason kung bakit ako tumawag. Ha? Anong ibig mong sabihin, Nika? Aalis na ako dito sa Cambodia. Nag-apply ako sa Vietnam. Mas malaki kasi ang sahod doon. Ano? Kung gusto mo, sa Vietnam ka na lang sumunod. Madali akong makakapunta doon. Kasi galing na doon ang mga magulang ko. Ganun ba? O sige, Nika. Kung pupunta ka ng Vietnam, doon na lang ako susunod. Pumunta sa Vietnam si Nika, Ate Emmy. At pagkatapos lang ng ilang buwan, maayos na ang kalagayan niya doon. Naayos ko na rin ang mga papeles ko at makakapangibang bansa na ako. Labis ang iyak ng nanay ko noong nag-flight na ako. Lalo pat may sarili na ring pamilya ang dalawa kong kapatid.
Maswerte rin ako dahil mabilis akong nakakuha ng trabaho dito sa Vietnam at nagsama na kami dito ni Nika. Mabilis na lumipas ang panahon. Nababahala ako sa kalagayan ko, James. Hindi na ako dinatnan. Nika, Gusto kong manigurado, kaya bumili ako ng pregnancy test kit. ha? Alam mo bang gamitin yan? Oo, nabasa ko sa internet. Gusto ko lang talagang makasigurado. O sige, Nika. Kahit ano pa man ang maging resulta, nandito lang ako para sa'yo. Hindi kita pababayaan. Mahal na mahal kita. Oh, anong resulta ng pregnancy test? Tama ang hinala ko, James. Buntis ako. Ganun ba? Oo. Anong gagawin natin? Baka magalit sa akin ang pamilya ko. Ba't naman sila magagalit sa'yo? Hindi naman kita pababayaan. Alam ko. Natatakot lang ako. Baka kung anong sabihin ng mga magulang ko. Lalo na ang tatay ko. Nika, huwag kang mag-alala. Sinabi ko namang hindi kita pababayaan. Maayos naman ang trabaho natin dito. Ang mabuti pa, sabihin mo na sa kanila ang lahat. Wala kang dapat itinatago sa kanila. Patawarin mo ako, Itay. Nagmamahalan kami ni James. Kaya pala madalang ka nang tumawag sa amin, anak. May kinakasama ka na pala dyan. Patawad po, Tay. Ayoko lang isipin niyo na pinabayaan ko na kayo. Kahit nung madalang ka nang magpadala sa amin, hindi namin naisip yan. Nag-alala lang kami dahil madalang ka nang tumawag. Yun pala, may kinakasama ka na at buntis ka na. Tay. Dahil pwede naman pala kayong umuwi dito sa Pilipinas. Umuwi na kayo para makilala naman namin ang magiging asawa mo. Sige po. Gagawin namin yan. Oh, bye. James, narinig mo naman ang usapan namin ni Itay. Naka-loudspeaker naman. Oo, Nika. Huwag ka nang umiyak. Tutuparin natin ang hiling ng itay mo. Uuwi tayo at makikipag-usap kami ni inay sa magulang mo.
Tulog na ba si baby? Oo, James. Ikaw, bakit hindi ka pa natutulog? Alam kong pagod kang sumama kay Uncle sa construction. Oh, bakit nagbuntong hininga ka? May problema ba? Nika, hindi kasya ang sahod ko sa construction. Lalo na at may anak na tayo. James, Gusto ko siyang bigyan ng maginhawang buhay. Ayokong maghirap kayo. Mas lalo na ang anak natin. ano ang plano mo, James? Maghahanap ako ng ibang trabaho. May mapapasukan naman siguro ako. Kasi nakapagtapos naman ako. Swerte akong natanggap na rescuer, Ate Emmy. Mabilis lumipas ang panahon at dumating ang unang kaarawan ng aming anak. Doon ko kinausap ang asawa ko na kukuha ako ng civil service exam at kung sakaling hindi ako makapasa, babalik na lang kami sa Vietnam dahil kulang ang kinikita ko bilang rescuer. Nung nalaman kong hindi ako nakapasa sa civil service exam, inayos namin ang mga papeles namin kasama na ang mga magulang ni Nika papuntang Vietnam. Ang mga magulang ni Nika ang nag-aalaga sa anak namin habang nagtratrabaho kami ni Nika. Hanggang sa nag-lockdown dahil sa coronavirus. Paano na tayo ngayon, James? Pareho na tayong hindi makapagtrabaho. Oo nga. Bakit naman kasi nagkaroon pa ng pandemya? May ipon naman tayo, pero magkakasya kaya? Hindi ko alam, Nika. Nagbabayad pa tayo ng buwan-buwan para sa visa natin. James, Sana, huwag magtagal ang lockdown para makabalik na tayo sa ating trabaho. sana nga, James. James, tulog ka na ba? Hindi pa, Nika. Hindi ako makatulog. Iniisip ko kasi ang sitwasyon natin. Ako rin. Nauubos na ang ipon natin. Paano na tayo ngayon? Hindi ko alam, Nika. Kung magtatagal pa itong lockdown, hindi ko na alam kung paano tayo. James, Pero wag tayong mawalan ng pag-asa. Manalangin tayo sa Panginoon. Siya na lang ang pwede nating kapitan ngayon. Nika, magandang balita. ha? Ano yan, James? Makakabalik na tayo sa trabaho. Tapos na ang lockdown. Totoo? Oo, yan ang bali-balita ngayon. Bukod dyan, may magandang balita pa para sa ating mga Pilipino dito. Ano yun? Hindi na tayo magbabayad buwan-buwan para sa visa. Free visa na tayo, Nika. Talaga, James? Oo, Nika. Kaya napakasaya ko. Pinakinggan ng Diyos ang mga panalangin natin. Bukod sa makakapagtrabaho na tayo ulit, wala na tayong babayaran sa visa.
Malaking ginhawa ito para sa atin pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin dahil sa coronavirus. Akala ko, tapos na ang krisis na ito, Nika. Hindi pa pala. Oo nga, James. Pagkatapos ng ilang buwan, may bago na namang variant ang COVID-19. Yan ang kinababahala ko, Nika. James, paano kung mag-lockdown ulit? Yan din ang iniisip ko. Lalo na't hindi pa tayo nakakabawi. Paano na naman tayo? Huwag ka sanang mawalan ng pag-asa, Nika. Isipin mo na lang na pagdaanan na natin ito noong una. Manalangin na lang ulit tayo sa Panginoon. James, Yan ang pinakamabuting gawin natin, Nika. Magtiwala tayo sa Diyos dahil hindi niya tayo pababayaan. dahil sa napabalitang bagong variant ng COVID-19, may mga lugar na muling nag-lockdown, Ate Emmy. Pero sa awa ng lumikha, wala pang babala ng lockdown dito. Sa aking pakikipagsapalaran dito sa Vietnam, sinusubukan ko ring mag-review dahil gusto kong kumuha ng pagsusulit sa Napolcom para kung loobin ng Panginoon at baka pala rin akong maging pulis, makakauwi na kami bilang isang pamilya sa Pilipinas. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, James. James, una sa lahat, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Totoo ngang napakahirap na panahon ang ating pinagdadaanan ngayon. Hindi lang tayo, kundi ang buong mundo. Pero ikaw mismo ang nagpatunay na kung tayo ay may matatag na pananalig sa lumikha, malalampasan pa rin natin ang anumang uri ng pagsubok na darating sa ating buhay. Nananalangin ako na makamit mo ang mga pangarap mo para sa magandang kinabukasan ng pamilya mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di